May binanggit pa siya, tapos na ang panahon ng mga naghahari-harian. Nako, Mario. Naku, yung pinsan mo lang. You're addressing it to your cousin? Yeah, and your wife. And your wife? <laughs> yeah, your wife. Sino ba nagpasarado sa SMNI? May yes. franchise until 2044. Hindi pumayag ang Senado na magpasa ng batas, i revoke ang franchise, yeah. may hearing bukas. And yet, ginamit ang NTC at MTRCB para busalan, but labagin but nice. yeah. ang mga batayang karapatan sa malayang pamamahayag at malayang pagsasalita hindi ba yan pag-aari-arian ng pinsan ninyo? Are you telling it to your cousin or are you telling it to your administration? Pumunta dito ang adelantado at abusado na may laso ng utak ng Communist Terrorist Party, uh, Communist Party of the Philippines na si Irene Khan, pero hindi ninyo ipinakita na ang bumusal at lumabag sa karapatan sa malayang pamamahayag, may legally issued franchise by Congress, may batas actually until 2044, hindi expired ang franchise in yet independently suspended at naka-online broadcast lang thanks to Facebook and YouTube anyway. Kahit kami ay naharas dyan, yeah. na nakikinig pa at nakikita pa ng mamamayan ang ganitong platform ng SMNI yeah. at ng labang kasamang bayan. So sino ang tinutukoy mong naghahari-arian at nag ng poder? Sinong gumagamit ng pondo para lamang papirmahin ang mga tao gamitin ang AX, TUPAD at iba pang programa ng gobyerno para lokohin sa isang napakalaking grand scale of lies and deception, manipulation and political insidious manipulative scheme of PI or People's Initiative, hindi ba yan pag arian -ari na mga ganid na politikong kalyado mo? Are you talking about them? About yeah, pag arian -ari na yes. what, When I'm listening to him like that, what it feels like it's a president who's so out of touch with the with his constituents, no, that he would say something like this. Kasi napakalak, na, na, even for instance, no, the extraordinary funds, there was an outcry. There continues to be an outcry for ano, for the mag-explain mag kayo jan, di ba? And yet, no, from the office of the president, there's not a statement about it. And mm -hmm. he's talking about katiwalian at pangungulimbat. Ayun na nga yung pinaka Pinaka shocking dito ay yung pinaka yung pangungulimbat sa ilalim ng administration niya. Of course, it's the legislature and and his na and siya ay nasa executive. But it would be folly to think na wala siyang wala siyang hawak diyan, no. At least issue a statement, no. At least say something. So yeah. so then, you know, there you Double go. Double talk. Yeah. Yes, like Odd uh, words. Going back uh, back in his statement, ma'am, uh, when he was saying that uh, the success of the uh, against insurgency problem, he never mentioned NTFL Kakter. Oh. Yeah. Never mentioned. And yet, all the soldiers are keep on um, thinking the success of the NTFL Kak. Eh, itong mga bagay ito, ma'am, malamang alam to ng ating Pangulo, ang National Task Force. Eh kasi minsan niya na rin itong uh, pinasalamatan at pinangakuan na ipagpapatuloy. At when, he, he was, when he was courting yes. our votes. No? Yes, that's true, ma'am. And ngayon, dumating si Irene Khan, ang UN Special Rapporteur na kung saan gustong i-abolish ang NTFL-CAP. Diba? Kung ikaw hmm. ay uh, totoo sa iyong mga sinasabi, ba? Diba? Dapat nagsalita ka laban dyan. Eh nakita mo eh, maraming ibat- ibang mga sundalo ang nagsasalita laban kay Irene Kang na hindi maganda ang kanya naging pahayag. Yeah. Even Secretary Anyo, kung ikaw, ikaw pa naman ang pinakapuno dyan sa Chief Executive, Chief Executive ng uh, NTFL-CAP, dapat ikaw ang numero uno nagsasalita dito laban kay Irene Khan. Mm. At isa yan sa binanggit mo during sa iyong statement. Na yan ang number one na naging uh, susi para na, kaya naging matagumpay ang ating insurgency. At Problem sa, At sa insurgency. laban sa insurgency. Diba ka Eric? Napakalinaw. Pero ngayon parang hirap na hirap mabanggit ng ating Pangulo ang NTFL-CAC. Bakit kaya? Oh. So Kung malinaw naman na ang uh, binabanggit niya dito. <laughs> mm -hmm. uh, kami nga ni Ma'am na nagtataka bakit hindi siya nagpahayag ng uh, isang uh, napakadeklarado at very categorical na pagpuna o pagsita dito sa pangingialam, pangihimasok ng isang dayuhang banyagang entity na UN Rapporteur na sugo ng UN sa isang napakahalagang usapin tungkol sa national security. Until now po, nananatili po na hindi China ang threat natin. Ang totoong threat natin ay ang CPP, NPA, NDF. There is no apparent threat na aagawin ng China ang Pilipinas. Sorry to say that. Pero yun ang pinaniniwalaan nila at pilit na ipinapakalat sa atin. Ibig sabihin po, sinasabi natin na ang China na ang sasakop sa Pilipinas. Eh pero nandyan pa po ang 1,500 na mga armadong NPA at mayroon pang 11 areas na may NPA guerrilla front committee na mahina pero nag-ooperate in at least 13 provinces. At kahapon may inkwentro sa Masbate, the other day sa Camarines uh, Sur. Tuloy-tuloy po ang mga naiiwan pang mga atrocities na ito. And yet, gustong sabihin ng isang banyagang entity na si Irene Khan at walang salita na nanggagaling sa pahayag ng ating Pangulo ng Bansa at parang pinayagan niyang apakan ang integridad at dignidad ng ating bansa sa pagsabi nitong banyagang entity na ito si Irene Khan na dapat i-abolish ang National Task Force to end local communist armed conflict. Siguro, without comparing things, ha, kung ginawa yan ni Irene Khan kay Pangulong Duterte na siyang presidente, automatic, i-deport ito at magkakaroon ng Declaration of Persona non grata or baka ipina pa ito ni Pangulong Duterte. Itong taong ito na nagkukunwa waring may alam sa Pilipinas subalit, mapanghimasok at nangingialam sa pangloob na usapin na mga bagay na wala naman siyang alam, lalo na sa communist terrorism na problem ng ating bansa.